here at Burj Khalifa. Welcome to Dubai. Batch 92 yan mo. Oh my God, talaga naman. Teka, ano ba po? Usap pa? The famous Burj Khalifa. Order tan. 4 minutes yan. Dapat isip mo, focus nga mo kay fountain. Ano? Dapat focus mo. Johnny, magreklamo yun. Dapat focus na kay fountain. Kaya tulog, video may pa si Bayo.